Ilay, ilay, la. Ilay, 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 lale. Ilay, ilay, la. Ilay, ilay, la sa ilay. Ilay, ilay, la. Ilay, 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 lale. Ilay, ilay, la. Ilay, ilay, la sa dilim. Ako pagkilingwanan niyang malati ko. Malati ka naman, ikay kekyalong ko. Akalingwang ke po ini ng kantami. Kung pagkilingwanan niyang malati ko. Ituloy may kanta, akalingwang ke po. Yan. Istorya ng ano na lang, iba na lang. Nakalimutan na namin, matagal. Morning, Slana, watching from Northern Samar. Good morning. Good morning. Yan. Siyempre po sa lahat ng mga viewers, no? Yan, tumututok po rin hanggang ngayon sa iba't ibang panig ng mundo. Ayan, at nandito po kami ang tinatawag na Dos Balikeros. Irso Romantiko. Romnick Bayan. Ayan, para sa Idol ng Pampanga. kwentuhan, kantahan, Yan, sayawan at ulitan katatawanan. ngayong umaga. Yan. Kaya lahat po lang na nangyayang ngayon na yan. Yung mga masarap sa pagkain dyan, may sarap na ulam. Kulang yung treble natin sa sound. Wala siyang masyadong ano. Puro bass siya, no? Yan. Oh. Okay lang. Yung simple ng araya, try mo. Yan. Sibol na ning arayat, amponing dayat malat, karinta kay kitlipat-lipat. Sabihan mo kang tatang, purigeng katuwangan, kabukas mo mi kaya po nemat. Malagong first lady, aniyang misan abengi, lalabas kong tete, menakit kong aduang pulong sexy. Medong karete malagong first lady, limasan kayong dagat, taring gamat, puri mong basi-baske, ing bundok arayat, kasami buhayat che, biro ko ite, ulinging lugod ko keka, yang minyam po kake. O kang malakong natche, masanting keng lalaki, bage katang aduang miyayabe. Ing miniskirt mong malan, makabagets na keman, ing lambaleta na miyug-yugan. Malagong first lady, ing batuin ang pontala, keka ko'y bie, ing mabilog ka bulan, keka iputong ke, kasaming wayatche, biro ko'y te, ulinging lugod ko keka, iyang menyam po kake. Ing ka na kong number 1, malaguya at mayaman, madalas yung kinakuking nyo silan. Ing ka na kong number 2, anak yang milyonaryo, itataw na dilo sa kiloto. Malagong first lady, ing ka na kong number 3, Angel Sexy, at inya pang sese, at lola pong bibi, kasama mo ayatche, biro ko ite, uliging lugod keka, yan ninyam kake. Ising tang talise, beri panigalte. Yan. Maraming salamat po sa mga nakikinig at nanonood ng aming channel, no? Dos Palikeros. Yan ang ating first LS, ano? At, Yan. Ako po si Romnick Bayan and Dos Palikeros. and I'm Tirso Romantico, of course, the golden voice of Tamaraw.
Yan, ang Tamaraw. Roxy RJ, andyan po siya. Siyempre. Ayan, Man of Steel ng Canada. Man of Steel. Of course, si Maring Julie Flores Paris. Yan. Gising pa rin. Iniyata matutod. Scott, Mare. Bota Abagyan, magka-pimples. ano na sila ngayon? Anong oras na ba sa atin ngayon? Bota magka-pimples ka, Maren Jules. Alas 4 na ng madaling araw. Wow. May- May bugs na kasi Halloween party. May kain somya, para gulaning ay bag na. Alo, Golden Boys of Tamaraw. Okay. Oh. Ayan, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Mm. Sabi ko dati. Pagbabalita. Ayan po, siyempre, sabi ko dati. Mm. At siyempre po, Yan, sige. nagpapasalamat kami sa lahat po ng aming mga nanonood dito sa aming kami po, sisimulan na namin siyempre ang aming ako muna. Tayo po, ako muna yung magsasalita. Nakakaya sa mga viewers natin. Ako muna. Sa inyo pong lahat na nakakaya naman ito. Ako muna magsasalita, wag ka muna sasabat. Sasabat, yung pag iniinom mo, yung sa leeg nawawala. O, wag ka munang harang. Man of Steel, anong balita? Ang atin ngayon, Ang liwanag pa ng mata mo, nakikita mo kahit malayo, ha? yan, baryo sa EDSA. Yan. Sabi ni Man of Steel of Canada, ang buong rebelya ng Canada ito. Nagkarera ang mga barko sa EDSA. Ibalita mo nga yan, ibalita mo. Yan, ito yan po mga kaibigan, nagkarera daw ang mga barko sa EDSA. Yan, Balitang Ted Pailon. Balitang Ted Pailon at muli po batibat sa langit ang tamaan huwag magagamit kaya't aming sigaw ang sigaw ng sambayanan. Eme Kanan. Yan. Ayan. Okay. At siyempre po, ako muna kasi kanina mo pa ako inaano, gusto mo pagalingan tayo eh. Okay, pakita mo, patunayan mo. Nandyan si Maring Jules, Maring nandyan Jules. lahat ng nanonood, si Golden Boys of Tamaraw. Stay safe. Pagalingan tayo. Sige, pagalingan tayo. Sa lahat ng larangan, sa lahat ng antas. Gusto mo, sa subject. Subject. Marunong ka sa subject. Sige, Pilipino, marunong ka. Pilipino. Number Sige. 1 ako sa Pilipino. Susubukan kita sa Pilipino. Siyempre ako'y Pilipino. Okay. Okay, ito yung tanong. Yan, Ano ang pang-abay? pang-abay. Aha. Pang-abay? Ang pang-abay ay isang uri ng kasuotan na isinusuot ng pumupunta sa tatay ay nadapa. Asa yan? Tayo. Tayutay! Iwa. Ang pandiwa ay nasa pagitan ng dalawang hita na tinutubuan ng damong walang niya. Boy, dami nanonood sa atin, ha? What's your language? What's your language? Wow. I will watch my Kapampangan, language. Ignacy Medulo. Okay, tuloy-tuloy tayo. Yan. Okay, sa English tayo. English. Marunong ka sa English. Ah, Sigurado ka? baka matulad ka dun sa kapitbahay ko. Sino yung kapitbalay mo? Yung pong kapitbahay ko, mga kilo na nakikinig dito sa aming palatuntunan. Oho. Naalala ko siya, Hmm. napakagaling mag-English noon. English? Oo. Baka masubukan kita. Ay, nung ganito kasi nangyari. Ano nangyari? Konsel ng barangay yon. Konsehal ng barangay. Nung nagpunta yung mayor sa kanilang barangay, Anong pangalan ng barangay? barangay San Nicolas. Yan. Yan. English barangay, no? Punta siya sa barangay, Oo. kinausap niya si konsyal. Ano mo sinabi? Sabi ng pulis, Oo. ay sabi ng mayor, Mayor. o konsyal, Aha. kumusta yung peace and order sa barangay ninyo? Kumusta yung vision order talaga? Oo. Sabi ni nung konsyal, Aha. mayor, may pagmamalaki namin sa aming barangay, Wow. maraming peace, Oo. pero walang order. Tayo yun eh. Shout out yan, Maring Julie Paris, yan. Ayan. Julie, Maring Julie. Stay Ayan, safe yan, ha? Yan. Stay put. At pa ikaw, mamanyaman. At kami na kayo magbugmangan. Ayan. Wow. Yan. At siyempre, At siyempre po, River First Time, nagsama naman po ang talagang matini idol ng Si- Pampanga, ang Dos Paligersa po. Ito po yung first na ever na namin na YouTube channel. yan, shout out yan. Shout out kay, sino ba? Si Sino ba yan? ASP. JJASP. Shout out sa'yo. Yan, shout out. Ryan Balaban. Woo! At Yeah! si Parian. Marian, King nga Balatbat, ne? King Batbat, ayan. Ayan, Champion. Ronel Tuazon. Yan. King Yan. Batbat, yung
gusto nyo bumili ng chicharon kay King Batbat. Masarap ang chicharon. Tuloy-tuloy tayo, tuloy-tuloy. Pero wala pa siyang nakikita ng balat. Tuloy-tuloy tayo sa mga paliwanagan. English Okay, tayo. English tayo. Yun, nagtrabaho siya. Ano? Nagtrabaho siya sa Bulacan. Bulacan. Ano trabaho? Foreigner po ang amo niya. Foreigner. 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 Foreigner yung amo niya. Tapos, yung mababa yung sweldo niya, ang ginawa po niya, Oh, nagpunta siya dun sa amo niya. sa amo. Oo. Saka nagreklamo. Nagreklamo. Ganun Pinasok ba? sa loob ng bahay yung amo Mabigat niya. ang trabaho niya. Mabigat. Sabi niya, excuse me po, sabi niya sa amo niyang foreigner. Ano sabi? Ayop ka, sabi niya. Hayop ka, sabi niya. Ginagawa mo kaming tawo-tawuan sa bukid. Wow. Yung sahod namin hindi tumataas. Kung mamatay ako, sino magpapakain sa pamilya ko? Ikaw. Ganun ba sinabi niya? Sabi nung kasama niya, Ano sabi? pare, ang amo natin foreigner. Foreigner. Hindi ka maintindihan yan. Kailangan Englishin. Kailangan Englishin. Englishin. Yeah, hindi Englishin. Marunong ako mag-English. Para English. Sabi niya, Okay. ayop ka, ginagawa mo ng tawo-tawon sa bukid. Ha? Oh. Yung sahod namin hindi tumataas. Ganitong ginawa niya. Ano sabi? Sabi niya, hayop ka. Ano sa English? Yung hayop ka. Animal you. You person me in the farm. My salary did not climb. Wow. If I will die, who will eat my family? You. Ganyan ba yung English Magaling niya? siya, magigaling siya mag-English. Talaga naman. Yan, Okay. dito sa Lubao, Pampanga. Yan si Wow. Benamin Fernandez. Yan. Mula sa Baguio. Yan, si CJ Carlos from Lubao. And magandang naimbaga, bigat. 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 Umaga eh. Sir Bigat. Benamin Fernandez. Wala ko mabagat. Hindi. Ayan. Nag-ang. Nag-ang tayo, nag-ang. Nag-ang. Nakatingin tayo sa Ayan, taas. Ito. Nag-ang. Nag-ang tayo. Ano yan? Ano yan? Babalik yan. Okay lang, hindi nag-aang yan. Bakit? Bakit nag-aang? Yan. Ayan. Pakita mo, nag-ang. Nag-ha. Ayan. Pero yun, matinik yun. Kahit ganun yun, may anak siyang marurunong. Nung gumraduate po yung panganay niya, gumraduate yung panganay na, pinagsalita yung tatay. Siyempre, yung anak niya, valedictorian. Ibig sabihin nun, proud father. Nagsalita yung tatay sa Yes. stage. Oh, Siyempre, yung anak niya gagraduate as valedictorian. English yan. English. Wow, puro-puro. Ganito yung sinabi ni, nandiyan si Shani Palyat, ano? Gani Palyat. Sabi ni, sabi ni ng tatay, siyempre, pinagsalita, Proud English. father nga. Proud father. Ano sabi? Valedictorian yung anak. Sabi ng tatay, tonight, Tonight. I very happiness Wow. because my son is a graduation. All of you are invitation to eat my house. And I know that someday I will eat your house too. I died 10 chicken, And then chicken. 5 boys and 5 girls Wow. to eat you all. To eat you all. I asked my wife to cook my mother. Thank you. Maring Mike Curry. I asked my wife to cook my mother. Ayan. Yan, sabi niya. Siyempre, no? Kaya, Inglesan tayo. Tuturuan Sige. kita. Nandyan si Sino? Paulina Perry at si Paulina Perry. Man of Steel ng Naimbaga, Agsapa Sir Tercer Romantico. Ito po si ang aking partner dito sa Yan, Pampanga. ito po ang original na partner niya, Romic Bayan ng Dos Paligeros. Ito po yung Mr. Bean. Sample na ng Mr. Bean. Ayan. Ayan, abnormal ang dating. Okay. Meron din po siyang channel, pakisuportahan na rin. Yan, Ronald Nictao na po, Yan, Romic Bayan, Dos Paligeros. Ayan, pero yung channel po niya, tatanggalin na namin. No? Okay. Dahil wala namang nanonood. Wala namang nagsusubscribe. Anin mo pa yun. Sayang yun ng tao. Oo nga naman. Nag-subscribe pa. Wala namang sayang yung channel. Sayang yung space. Sayang yung speaker. At tanggalin na po namin. Kuryente. Kaya yung in-announce na namin yung kanyang channel, Okay. itong araw mismo na to, tatanggalin na rin namin. Wala nang kuryente. Full na rin. Promise. Yan. 3 years na po siyang walang power. No? Okay, meron naman akong power. Ayan. Power to mine. Okay, English tayo. English tayo. English. Anong ibig sabihin ng devastation? Ay, bago tayo pala mag-English, English muna tayo. Okay. Bago yan Sige. Okay. Anong ibig sabihin ng devastation?
Devastation. Ang devastation, Oh. yan ang terminal ng bus. Devastation. Terminal ng bus, devastation. Devastation. Eh, yung faucet. Faucet, masarap yan. Calamaris yan, nahuli yan sa dagat. Faucet. Faucet? Faucet. Eh, Inihaw, yung, inihaw na faucet. eh, yung timeline. Timeline, pag puyat ka, Oh. masakit ang ulo mo, wala kang gana, Oh, normally, ma-timeline ka. Timeline. Nag-ang na naman po. Nag-ang na naman. Ang bayan ko. Yan. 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 Nag-ang na naman po. Puyat ko uto kanini ha, sabi ni Maring Julie. Yan. Wow, mapuyat na naman. Mars, kumusta din? Yan. Mapuyat ko. Gusto kanini. Nagula rin ay bags mo. Eh. Pero, malago ka pa rin, Mars. Yan, yan. Sige, sige, sige. Okay. O sige, tuloy-tuloy. Oh, Wait lang, ayusin ko lang. nag-ang na naman. Ang. Yan, tuloy-tuloy po tayo sa mga kantahan at jokes, no? Ano, Mga katang kapampangan din. Yung audio hindi naman nagangal, pero Yung yung camera lang. Camera lang nag-ang. Pero yung audio niya, hindi pa rin. yung audio, siyempre. Binabati po namin lahat ng nakikinig. Abangan din po ninyo ang aming YouTube channel Mhm. ng Dos Paliqueros. Yan. Yan si PB Daily Vlogs. PB Daily Vlogs. Yan, kasabi Valentine. Abangan po ninyo, mayroon din siya mamayang gabi, 8 p.m. naman yata yung sa kanya. Ganun ba? Yan, dahil prelude to Halloween, magpaparapol siya ng patay. No? Paparat ko na matay. Kala ko kandila. Kung kayo pong makakapanalo dun sa pararapol niyang patay, pakilibing na lang na mabuti. Okay. Ngayon kung wala kayong pera, kalahati na yung ibig nyo. Ayan, At least ikaw si yung katawan pa. Mercedes Magbanwa. Batiin mo si Ma'am Happy Valentine, mabait na tao yan. Sino yan? Saka, Mercedes nag-revise yan. Magbanwa. PB Daily Vlogs. Yan, happy Valentine's po, Madam. PB Daily Vlogs. Hindi yan. PB Daily Vlog, yun nga. Ano Ano yan? nga yun? Siya nga si Happy Valentine. Happy pangalan Valentine's yan. PB Daily Vlogs. Yan. Happy Valentine's. Yan, Happy Valentine's po. Ma'am Elsie Pula. Marsan. Okay. Ito yung mga member. Yan. Yung mga Yan, member Rose. po, abangan po ninyo ang Morning aming service, another Romanico, channel. and, co-host. Ang pangalan niya, sir, si Romnick Bayan. ng Dos Paliqueros. Yan, ang Mr. Bean ng Pampanga. Sample. Ah. Ayan. Okay, ito rin. Ang gayahin mo si Sino? Joseph Estrada. Joseph Tada. Oo. Ako'y natutuwa sapagkat ako'y nagagalak. Ito sa Maynila, bawal ang droga. Yan. Maraming salamat po. Ayan. Gayahin mo naman ngayon si FBR. FBR. Oo. Wala kasi sa mabuhay Philippines. Wala tutulong sa sambayan ng Pilipino. Kundi kasino, Pilipino. Ayan. Okay. Golden Voice of Tamarawan dyan siya. Mag-enjoy lamang po kayo. Yan. Sabi ni PB Daily Vlog. Ano yan? At taul po. Sabi. Atol. Yung meron Ayan. pong wiper ang salamin. Yung merong wiper at yung may wifi. Wiper. Saka pichapay. Gayahin mo ngayon. Sino pa? Si Ted Pailon. Nagaya na natin. Sino pa? Si Inday Garutay. Oh. Ito po ang inyong lingkod, Inday Garutay. Yan. Salamat po. Ayan. FPJ. Hiraga, hilarambo ko, maligno. Sama-sama, Fernando po. tulong-tulong sa pagpapanday ng bagong umaga. Happy Valentine's sa inyo lahat. Yan. Happy Halloween. Gayahin mo siya, no? Ay Yung- siya, wala namang ganyanan. Palakpak naman diyan. Ayan, yung sinasabi ko. Gayahin mo si Fernando. Yung sa Panday. Panday. Oo. Tandaan mo, Flavio, pansamantalang mawalan ng kapangyarihan ang iyong mahiwagang espada. Sama ko, Flavio! Sama ko, Flavio! Benton, umbala ka lang. Tama. Okay ninan. Huwag kang magmura. Black tayo. Mag-vlog tayo. At least nakalit Mag-vlog tayo. tayo. Hindi, joke lang. Joke lang. Nakalag tayo. Ayan. Kasi kauwi ko lang po galing ng Tama lang. Tarlac, no po, kaninang umaga, kaya, Justice is coming for FLM. Ayan. yan. Lurapil.
Ayan. Ano masasabi sa basher? Ha? Ano masasabi sa basher? Anong masasabi mo sa buzzer? Baser. Ah. Tumutunog yun, di ba? Baser. Pasensya po. English. Ang masasabi ko lang sa mga baser ni FLN, no? Kung saan man kayo ngayon, dyan na lang kayo. Ayan. So, marami tayong gagawin. Pupulosa tayo. Okay, pulosa tayo. Pulosa. Hindi mo ba nakikita yung wala kasi tayong monitor? On the spot. Napurga ako sa puro gulay sa Tarlac, ah. Hindi pa ako nakatikim ng bawal sa manok. Angulo de la Cruz, Tamsa. Jenny and LGPI. Ang na naman. Background. Mahina yung sound. Kaya ba? Sige, harap na kayo. Magandang umaga o mga kaibigan. Itong si Loripil ngayon po ay andyan. Siyempre ang ating suki, kasama lagi yan ang ating kaibigan, si Ma'am Elsie Marsan. Itutuloy ko po itong aking kanta, itong Romel Dagdag. Ngayoy andito na, ito'y andito nga, Katbalogan pala. Maring Julie Flores po ay ngayoy nasa Pransya. Maraming salamat sa inyong panonood ng aming pong channel. Sasabihin ko po at mga subscriber ngayon ay andito. Mag-subscribe na kayo nang kayo ay maswelo. Mercedes Magbanwa yay nasa Malaysia. At Golden Voice of Tamaraw na ating kasama. Tama raw. Itong PB Daily Vlogs ang channel niya. Wow. Yan ay Happy Valentine na ubod po ng ganda. Wow. Itong pong Labiste, Naliste. John ang pangalan. Bonjo naliste. Ngayoy andito na ang atin pong kaibigan. Siyempre pupunta po tayo sa Canada. Ang kawangis naman ni Senator Bong Revilla. Wow. Yan ang Man of Steel. Man of Steel. Ang channel po niya, magandang lalaki na ating kasama. Itong sino man, labo nitong mata, pakita mong lahat at ng aming mabasa. Itong pakita mo sa screen, di namin mabasa. Rexon Tolentino. Rexon Tolentino. Itong si Ma'am Jenny. Iksi Apelito. Di po yan mahaba dahil maiksi ito. Wow. Itong si J. Carlos. Yan. Ikanta mo naman. Angelo de la Cruz. Nanonood iyan. At sa mga kaibigan, ngayon nandito yan. Siyempre, andito rin kami sa inyong harapan. Ma'am Baby Maniebo, isang kabangpangan. Andyan lagi siya, ang ating pong kaibigan. Maring Julie Flores, nasa Pransya iyan. At ang Man of Steel dyan po, Canada, andyan yan. Ma'am Mia A. po, Sanchez Apelido. Itutuloy mo kay Rexon Tolentino. At sino pa siyempre, babanggitin ko to, Mia A.B. Sanchez. Hello po sa inyo. Itong Roxy RJ Yan. na ating kasama.
at ideas and vlogs. Oh. That's po yan sa USA. Yeah. Pa-shoutout din natin, Mano. Manaw Steel ng Canada. Ah. Nagbigay po siya ngayon Ano? ay kay Ligaya sila. Salamat sa palipad, Oh. Mr. Bong Revilla. Wow. Kami natutuwa, may pambili na ng luya. Kung madadagdagan, Wow. pambili ng kandila. Sa mga nandirito, abay ng mga luluwa. Wow. Tuloy mo lamang, ideas and vlog siya. G. Angelo de la Cruz, nandyan ating kasama. Itong Madam Eileen, Sato pangalan niya. Oh. Lagi pong kasama at yay ating Sangga. yan. Si Aileen Sato po. Good morning sa inyo. Kasama ko si Tirso. Romnick Bayan naman ito. Ang Dors Palikero. Napapanood nyo. Live na live tayo ngayon. Dyan po sa screen nyo. Tuloy-tuloy lamang ang aming kantahan. Tayo'y magdikitan, tayo ay mag-awitan. Dito sa aming channel, mag-e-enjoy naman pag-uot. Napindot niya. Yan. Yan. Asa naglalag tayo? Maring Julie Paris. Nagpalipad din siya. 5.49 po. Euro ang binigay niya. Salamat, Maring Julie. Pambili ng Alfonso. Ganito ang sabi niya. Oh. Ideas Black Tech USA. Abay, dinagdagan pa niya. Yan. Maraming salamat. Magang Aguinaldo. Siyempre, malapit na. Ang tawag nila'y Pasko. Maraming salamat sa lahat ng binigay nyo. Pagpalain kayo. Yan, pagpalain po kayo ng Kumpay Kapal. Nagbigay na naman Sino? tong si Bong Revilla. Wow! Lalo siyang gugwapo. Yan mula sa Canada. Siyempre. Kami ay bibili Oh. ng 3 estrada. Bibigyan pa ng pera ang 2 niyang tirida. Philippine Manok Steel. Salamat sa inyo. Mag-ingat kayo dyan sa pupuntahan nyo. Yan ang Manok Steel ay napakagwapo. Kahit si Cesar Montano ay luma sa inyo. Yan, Manok Steel. From the right corner. Yan, Canada. Yan, gayahin mo si ano? Gayahin mo si Golden Boys. Golden Boys ito para kay Man of Steel. Golden Boys, Michael Buffer. Billions of people are Reset ko lang, watching restart ko lang all over muna. the world. Wait lang. Ano ko lang malagat? Diyan mo, gawin mo ganito ng mga. Ba't ang mga nagyan? Dating mami at kaya Maganda mo.
Nawala po tayo kanina, pasensya na, Ma'am Mercedes Magbanwa. Okay. Na ano po tayo, nawala tayo kanina. Ayaw po kami papasukin, na-lockdown kami. Nalockdown pa kanina. Okay, tuloy-tuloy tayo. Kanta tayo ng ano, kanya lang ano yun eh. Ano siya? Bawal. Bawal. Where kayo dito na may, sabi ni ano? Where kayo dito na may, sabi ni Maring Julie Flores Francie, Amiga EDS, hello po. Ano kanta? Kanta yung ano, Kapampangan song. Yan, Amiga Eds. Hello po. Hello po. Pwede. Itutuloy ang kantahan. Kanina po'y nawala yan sa atin pong makiramdam. Sa aming palatuntunan, magkantahan, nang tayo ay masiyahan. Kasama ko ang partner ko, ang pangalay Ronick Bayan. Tira! At sa mga balikbayan, ngayon ay nakikinig naman. Lalo na yung kanina po, Man of Steel ang pangalan. Ayan, lumitaw na naman. Napakagwapong kaibigan. Ang pambili ng Alfonso, binibigay ni Maring Jolie. Maring Jolie na mas sexy. Maragulya, pupuso yan. Ayan na naman kanyan. At ene pumipatutod man. Matatatatang Kapampangan, pagyan na laburiyan. Sumayaw ka, at ako ngayon'y kakanta, na tayo ay masaya, at ang lahat maligaya, dito sa channel ng bayan. Good vibes lamang kung talaga, sabay-sabay na magsaya, dahil bagyo'y parating na. Hindi daw po matutuloy ang bagyong tawag nila, dahil daw po ang may sabi, masama po ang panahon. Kaya kayong mga vlogger na ngayon ay nanonood, stay safe lang o kaibigan, pamalagi sa bahay yan. Aileen Sato, Wilber Nachua, Yeah! ngayon ay andito sila. Ang Lureville, andyan din po, at Mamitong Wilber Nachua, para kayong kampal ng tadhana. Siyempre! Kami nga po sabi nila, sa tagal na panahon po, kaming dalawa'y magkasama. Itong Wilber Nachua, kamukha ni Marian Rivera. Kami ang action star naman, leading lady natin siya. Ay bakit siya ay iisa? Dapat meron pang kasama. Andyan na rin ang pumunta, itong si Dakel Gabina. Magkantahan, Ideal Vlogs, next you as Wow, sumabog na ang panahon.
Ayan. Ayan. Sumabog daw po ang panahon na ano ko lang, kahit tagla-live tayo, Okay. sabi mong asawa mo kanina, Oh, binebenta raw yung lupa ninyo. binibenta. Ay, nagtanong. Oo nga naman kanina. May nagtanong kanina, pumunta sa bahay nga wala ako. Siya na lang yung pag-usap sa kanila. May kukuha sana akong buyer. Buyer? Oo. Meron ka bang buyer? May buyer ako. Taga saan yung buyer mo? Diyan lang sa San Jose. Kasi pare, napagkasunduan naman yung mag-asawa. Kung walang... Binibili nga nung buyer yung lupa ninyo, ah, kinukuha niya ng 900,000. pare, hindi pwede. 900,000 ayaw mo? Kung walang milyon yon, hindi namin pagbebenta ng asawa ko. Gusto mo milyon? Oo, kailangan Ayaw mo ng Kailangan 900,000? ng 900,000. Kailangan milyon. Milyon? Hmm. Ayaw mo ng 900,000? Okay. Okay, Gil. Bibiling ko kalahating milyon. Yun, tama yun. Ayan. Hindi na lugi yun. Nakasundo At tayo least may dyan. milyon. Ayan. Oh. Ayan. Magsasaya po tayo. Hindi, Ideas and Vlogs Tech Music. Hindi po, magkumpare kami. Para lang po kami. Matagal na po kami magkasama. Kanya lang, kapampangan po yung mga jokes Wow. namin before. Isa po kami nga singing comedian ng Pampanga, tawag ay Dos Paliqueros na po. 10 years na po halos kami magkasama. Ito lamang po ito dahil Pandemic. naka na po ito, naka 3 asawa na siya. Hmm? Namatay lahat po sa gutom. Uy, nakakaya naman, no? Nakakaya sa mga Totoo naman, totoo. Viewers, oh. Lahat po, kailan lang po nahuli to, kaya nagbakasyon sa Tarlac. Walang yaka. Tumatawa, totoo. Live tayo. Live tayo. Sige, hindi ako. Baka, Pero naka 3 asawa na po baka ito. madulas din ako sa'yo. Ano ba ito? Huwag ka madudulas. Hindi na. Walang naglagan. Ano lang, seryosong usapan lang. Okay. Yung unang, Buti na lang naka-live kayo. buti na lang naka-live tayo, kundi patay tayo pareho. Walang naglagan. Nabaknal ako, nabaknal. Ano tayo? Di ba yung unang asawa mo, namatay. Oh, Bakit? kumain ng tilapia. Tilapia lang namatay? Ano nangyari? Patitilik, nalunok, patay. At matitilik na kinulok, edi patay. Oo. Edi napatay yung unang asawa mo. Oo. Yung pangalawa, Namatay, anong kinamatay? tilapia rin. Tilapia rin ang kinamatay. Hindi niya nalisimito ka, namatay. May lason yung bituka. So yung unang pangalawang unang asawa, namatay, kumanatilik ng tilapia. Oo. Yung pangalawa, merong yung parang pamingwit. Oo. Pati yun, nalunok niya, namatay. Yung pangatlo, Yung pangatlo, kuhain din ng tilapia. hindi. Ano? Pinagpapalo ko, ayaw kumain ng tilapia. Grabe ka. Bakit nung isang araw, hinihintay kita, ang tagal mo. Kaya nauli tayo. Alam mo naman pare, birthday ko, siyempre, nag-celebrate kami ng pamilya ko, kaya nag-Jollibee kami sa Magdo. Hindi, sabi mo, may nilibing kayo. Oo, manilibing kami. Ang hirap pare, hindi namin mailibing-libing. Lumalaban. Lumalaban pa yung nililibing ninyo. Oo. Sinasabi ko sa'yo. At saka isa pa, nagpalibing siya madaling araw. Bakit? Maraming utang. Maraming utang. Oo, nagpalibing siya, nakataob. Ayan, ito, first time kitang kasama ngayon. Pinagmamalaki kita eh. Oo, siyempre ka naman. Ganito yung gagawin Siyempre natin. naman ang hindi pagpapalagay. Meron dyan, Special. meron tayong talent, talent scout sila. Talent, Kumuha sila ng mga artista. artista. Dahil medyo guwapo ka, Mm. titignan nila ngayon yung pag-arte mo. Arte? Oo. Diyan ako magaling pare. Oo. Mas mo rin dyan. At saka si basahin natin si Sino? si Ideas and Vlog. Totoo talaga pala ang kasabihan. Pag matagal na kayong mag-asawa, ay ang kasama magiging kahawig na kayo at mannerism. Parehong mukhang sutil. Live tayo, madam. Wala namang ganyanan. Ano ka eh, ha? Ginawa mo kung tangkal ng baba ko eh, ha? Hindi namin kayo tatantanaw. Hindi namin kayo tutulungan. Ayan, share ko sa FB ko. Yan, sabi ni
Share ko sa FB ko, sir. Ang mag-live para may... Opo, sige ma'am, please. Okay, salamat po. Ayan, viral. Meron anuin kita, susubukin kita. Susubukan. Susubukan kita. Kasi Ganito. Mm. Si Man of Steel, Wilber Chua, mga promoter yan. Kumukuha ng mga Oo. galing artista. Kapag acting, susubukan kita, no? Kailangan galingan mo. Yan ang magaling pare. Ganito yung eksena. Ano? Simple lang yung eksena. Anong simple? Ano to? Mm. Iniwan ka ng asawa mo, naglayas siya. Naglayas. Naglayas? O bakit ka tumatawa? Naglayas eh. Hindi, kunwari hindi ka natutuwa. Kala ko totoo. Totoo, marinig ka ng asawa mo. Sana oil. Sana all may gaming chair. Ba? Yan. Yung upuan na daw. Oo, yan. Ito. Talagang ano na ito, kasamang PJ. Yan. O ito. Ganito yung eksena. Anong eksena? Iniwan ka ng asawa mo. Ang tagal naman. Hindi! Huwag mo na masaya. Huwag mong pakita yung totoo, kunwari lang to. Sige. Iniwan ka ng asawa mo. Kailan? Halimbawa, kahapon. Kahapon. O bukas. Bukas. Ba't di pa ngayon? Hindi, sandali! Live tayo, baka Ah, marinig live ng tayo. asawa mo talagang iiwan ka rin yan. Hindi siya nanonood. O hindi siya nanonood, walang pakialam. No? Nakikipag-chismisan. Wala kaming kuryente. Ang paborito kong asawa nito, ang paboritong asawa niya, Paborito talaga. spokesperson ng mga chismosa sa kanila. Ikaw, patay ka niyan. Hindi ka na makakauwi ng bahay. O sige, ganito yung eksena. Nag-less daw na tuwa. O ganito. Eksena. Ganito yung eksena, sandali. Okay. Ganito. Hmm. Iniwan ka ng asawa mo, malungkot ka. Malungkot ako. O lang, malungkot ka talaga. Pakita. Malungkot ako. Hindi, wag kang pakita yung totoo. Kunwari lang. Kunwari naman, malungkot ka, na Sige. iniwan ka. Okay. Asawa mo, malungkot ka, light, camera, action. Iniwan ako ng asawa. Cut! Okay na yun. Okay na yun. Galing ka talaga. Galing mo. Pasado, ay Oh. nag-ano sila, nanonood ng mga viewers natin. Live Malungkot tayo, ka. hindi manonood. Ngayon ito. Ah, Dumating yung asawa mo, dumating. masaya ka, buntis siya. Dumating, masaya ako buntis. Ay mo hindi ka Buntis na mapapagod. masaya Hindi ka na mapapagod. Buntis na yung asawa mo. Ayaw na nga magpabuntis eh. Oo. Sige. Dumating yung asawa ko, buntis siya. Dumating yung asawa mo, buntis siya. Masaya ka kailangan. Okay. Bumalik siya. Okay, light, camera, action. Dumating yung asawa ko, buntis, hindi na ako mapapagod sa gabi. Dumating yung asawa ko, buntis! Cut! Ayan, magaling. Okay ha? Magaling. Kaya mo, ha? Nanonood si Sir Prige at Ma'am Presicato. Naluluha. Nano sila? Ito. Medyo mahirap to. Mahirap. Tatlong karakter. Pangatlo. Talagang mahirap ako. Ito muna yung pangatlo. Yung pangatlong Wala eksena. pang kwento. Yung pangatlo, anong palagay nyo sa akin? Anong palagay niyo sa akin? Ganun, patanong. Anong palagay niyo sa akin? Yan. Ayan. 1, 2, light, camera, action. Anong palagay niyo sa akin? Yan. Ganon. Ganon, ganito. Ito yan. Masaya. Masaya, malungkot. Anong palagay nyo sa akin? Ulit-ulit lang. Sige. Light, camera. Pakikita mo, tatlong emotion ang pakikita mo sa tao. Ito masusubukan yung pagiging mo. Pwede kang mag-shift into from happiness, from magiging masaya, pagiging malungkot, at pagiging nagtatanong ka. No? Ibig sabihin, kaya sinasabi mong anong palagay nyo sa akin, para makita ng mga televiewers na mga viewers natin na nakikita nila yung pwede kang bigla mong yung reverse, yung emotion mo. Okay? Yan. Light, camera, action. Iniwan ako ng asawa ko. Naglayas siya. Iniwan ako ng asawa ko. Naglayas siya. Bumalik ang asawa ko. Buntis! Hindi na ako mapapagod sa gabi. Pangatlo eksena. Ano pala kayo sa akin, ha? Iniwan ako ng asawa ko. Naglayas siya. Dumating ang asawa ko. Buntis siya. Ano pala kayo sa akin?
Tuto. Niya ka. Ginawa mo ko tuto ah. Sabi ni PJ. No, PJ TV Tuto. Sino ba yan? Si PJ TV. Sino ka? Kaibigan natin yan. Tatandaan mo, PJ. Yan. Yung Tatandaan mo, PJ. Di ka nasisikatan ng araw. Isang vlogger ka lang. Ayan. Tama ako, sabi niya. Tama ako. Ay, nako. Yan. Hindi naman siya mapapagod. No? Ibig sabihin, hindi na gumagana ang tatlong kahit anong palo-palo. Hindi na gumagana ang talong. Talong. Natorta na po, natorta na. Natorta na ang talong. Kasama ang dalawang itlog. Hindi po ano to. Actually, ang kumpare kong ito, ano po siya, overuse. Overuse. Ayan. Love limon, ayan. Lovely mo. Ayan, Daughter, so, shut up. Ikaw lang palang sumataw. Ayan. Ayan. Kasama yan. Ayan. Ma'am, pakisama daw. Rambo. Pakisama daw si yung partner ko. Kasi ako lang yung nabati dyan. So, yan, Romnick Bayan po ang pangalan nito, ma'am. Kilala ko yan. Ay, mabanat si PJ. Oh, si Pierre, sabi niya. Ayaw ko sa araw. Maitim ako. Ayan. Araw. Ano Buwan ba na lang sa buwan. isang bala ka lang. Tulog Di ba ka na- sasabi sa'yo, PJ? Kahit walang butas ang karayom, papasokin ko yan. Kung ayaw mo ng araw, hindi magpagabi ka. Ayan. Fernando po yan. Fernandi po. Fernandi po. Ayan, at ano tayo? Daig pa ang binawian ng bait, sabi ni Golden Boys of Tamaraw. Ayan, may Yan. palipad na naman tayo. Palipad! Salamat po. Salamat po. Salamat po, Ideas and Blogs TX USA. TX. Yan. Texas. Texas USA. Yan. Yan, basta't may T. Yan. Hindi rin ako pwede sa gabi. Hindi ako makikita. Ano yun? Ito Ano na lang ang pinakahuling sasabihin ko sa'yo. Matulog ka na. Kung sakaling na naginip ka, araw mo na o gabi, kumanta ka na yan, pare. Ayan, si Sir PJ. Yan, kasama natin. Mamaya pwede natin paakyatin Oo. para ma-interview natin. Saan ba siya? Andyan, pwede natin paakyatin pag nagbaba tayo ng link. Ano? Si Maring Julie, pakitin mo rin. Oh, Marjoli. Oh, Yan. dindil tanak mo talaga lang. Ayan. Dindil tanak. Okay, sa inyo pong nakikinig, mag-enjoy lamang po kayo. Nanonood po, mag-enjoy po kayo kung nasa man po kayo, kung saan man kayo sa lulok ng mundo. Yan, magkakasundo tayo. Mahilig ako sa tulog. Ayan, at wala ka na bang gagayaing boses? Marami pa. Si Gas sa Belgas. Dito, hindi nagsisinungaling ang mga ebidensya. Dito, hindi kayo tatantanan ng Soko Crime Operatives at muli, nag-iwan po ako ng isang magandang sagap. Nakakalimutan mo pa eh. Ayan, si Jesselton Sana. Hello, Direk. Ayan, Ang service na rin, kompleto na Maring po Generous. kayo. Ayan, service. Maring Okay. Generous. Hmm. Kilala mo si Jesselton, paring Jesselton. Yan, okay, pare. Ayan. Kumusta, pare? Ayan, Yan. Golden Boys of Tamaraw. Andyan siya. Ayan. PJ, saglit lang, parang gas. Gas. Na mic yan eh. Hindi na gas sa Belgas. Gas sa Belgas. Gas sa Belgas. Okay, ano pa? Sino pang gaya mo? Ladies and gentlemen, it's showtime! Yun lang. Ayan. O, sino pa? Bentol po. Nobentol po. Kung sa inaakala mo, ikaw ay makakaligtas sa mata ng bitag, you have the right to remain silent. At yan ay iginagalang ko. Pero kung ikaw ay siraulo ka, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa dahil hulog ka sa bitag. Yan. Makita mo, si Sir PJ, oh. Galing mo raw. Okay, salamat po.
Ang galing. Oh, wala po bang pasakalya dyan? Huwag kang ganyan. Okay. Hindi ano yan. Maraming balita. Basta't po mga nagbabanggang balita. Pasok, Ted Yan, Pailon! Sa balik po sa sementeryo na sunog. Ayon sa report, wala pong natagpuang buhay. Yan. Isa pa rin po ang bagyo ang papalit ng Pilipinas pero hindi po matutuloy dahil masama ang panahon. Gag- Parang hindi narinig ko. Parang kumain lang ng dila. Okay, Dila ng kantahan baka. po tayo, kantahan. Okay. Sal, yan. Asa mo bar song po from Kapampango. Pero okay naman po yung melody niya. Okay. Tenga ko na, ning sintang kakong liguran. King Domingo, alto na ning kekeng kasal. Mi paluksuyeng pusuking tulad ligaya. Mi kaul ke bangadua, bayu memon kaya. Anyang milas, naingaldo na ning tipana. Mi sulod at mi gaya kung pangkasal. Bigong kalma, anyang miras ko, dele altar, ning pisamban. Nakasal de, ringaliway, sintang hirang. Sintang hirang, hindi ko ikaingmal. Kanda ko, nung miwali, kasiping ko ay madeko. Ikaing sampaga, yakuing maging ambon, yakuing diligke ka, palanggat manapon. At nonging panglumo, biglayang nagtikom, kintang kemelagas, kintang kemelagas, may nagpaging gabon. Maring Diyos ka pagkatun eh. Maring Diyos pagkatun eh, ano? Yan, Maring Julie, good night, sweet dreams, and more blessings to come. Good health. Stay safe. Ayan, Ideas and Vlogs, Texas, USA. My stomach hurts. Penga ko na, ning sintang akong liguran. King Domingo, alto nening kekeng kasal. Mi paluksuying pusuging tulad ligaya. Mi kaul ke pangadua, bayu memon kaya. Anyang miras, naingaldo na ning tipana. Mi sulod at mi gaya kung pangkasal. Bigong kalma, anyang miras ko, dele altar, ning bisamban. Kakasal de, regaliwang, sintang irang. Sintang hirang, ning biyeko, ikaingmal, kanako, nung miwali, kasiping ko, ay mateko. Hikaing sampaga, yakuing maging ambon, yakuing diligke ka, palanggat panapon. At nonging panglumo, biglayang magtikom, kintang kemelagas, kintang kemelagas, may nagbaking gabon. Kintang kemelagas, kintang kemelagas, may nagbaking gabon. Olay, olay. Olay, olay, olay. Ayan na, marunong ka mag-translate. Yan na. Sir Romnick, request kung ikamo ano. Yan, ikaw mo. Ikamo. Tingnan natin, baka ano yan kasi, yung CPR, no? Yung background. Pero pwede naman siya, sige. No problem. Asan yung background? Hintayin lang natin nandito. Ay, ano muna, kapela muna tayo. Kung talagang magaling ka.
Englishin mo, tatagalogin ko. Englishin ko. Tatagalogin. Tatagalogin mo. Oo. Okay. Yung harana. Harana. Ah, ito. Ako yung mag-i-English, ikaw yung magtatagalog. Sige, sige. Ayan. Okay. O ilaw. Daylight. Sandali. Oh. Anong daylight? Bakit? Ilaw. Di ba marapit Masko? O maraming light. Kaya daylight. Daylight, hindi. Daylight, liwanag sa araw. Hindi pa Masko yun. O, sige. Si Rana Rania. Ayan. O ilaw. Daylight. Sa gabing madilim. Is Christmas light. Bakit napunta sa Christmas light? Malapit nga yung Pasko, kaya Christmas light. Maliwanag ang Pasko. Yung liwanag, parang Christmas light. Oo. Parang baligtad ah. Ako yung nag-English, kaya Tagalog. Ikaw yung nag-English. Oo, nga. Sige. Tama yan. Ako yung Tagalog. Sinusubukan nga kita eh. Okay. Wangis mo. Duplicate. Anong duplicate? Di ba pag may susi ka, magpapaduplicate ka, dalawa na yung susi mo, duplicate. Wangis. Oh. Wangis mo. Duplicate. Yan, ano pa yun? Ayan na po mga kaibigan. Ayan. Nandito na po ang ating pinakahintay ng galing pa po ng Kabalansyan. Sige, pwede ka na duman. Sa magkanakaw ng Kalabaw. Yan. Ayan, yung ano na lang, wika mo daw, wika mo. Oo, sige, okay lang. Para sa lahat po na nakikinig. Okay, ito Tagalog. Alam mo yung Tagalog niyan? Subukan ko. O sige, Tagalog, tapos kapampanganin mo na lang. Request. Through the years. Pag mong yan, kung gusto mong pumasok ka, no? Lumalabas yung aircon, naglalakad. Okay. Yan. Galaw ka ng meeting mo. Yan. May window. Dito ka. Bawal magpakita bata. Bawal. Bawal ka. Bawal. Kasi hindi tayo for kids eh. Yung channel natin not for kids. Hindi for kids. Dapat makulayan mo yung buhok mo. Para magmukha ka matanda. Yellow. Ang channel pong ito hindi for kids. Pero ito pwede din sa mga isip bata. Through the years. Ika mo. Yan. Nakalagay dyan ika mo. Ika mo. Ayan po, bumati-bati ka muna. Yan, sa lahat po ng mga viewers na po. Lahat po ng mga kaibigan, kapamilya. At yung lahat po ng nakatrabaho sa Tarlac. Yan, Hindi yan. Ika mo yung ano yan, minus one. Walang ika mo. Yung ano na lang, ibang kanta na lang. Through the years. Wala din. Wala. Ikaw yung pangarap. Yan lang yung mga ika eh. Ito may hika to eh. Hindi, yung minus one. Minus one tayo. Hindi yan, minus one. May position. Ayan, minus one. Tatas. Sige pa. Sa taas pa. Sige pa. Yan. Nung mawala ka kako. Ikaing pangarap, sinta na lingge ko. Nung mawala ka kako, mayapang matena ko. Gustong nakita ka, masayang puso ko. Alang kalarman, ate kumagpayo. Mate kuman, maligaya na ako. Gustong sinabi mo, kaluran mo ko. Kapilan me, ibigay gamat mo. Gustong segutan mo ko, tukikay tatang ko. Mamalay kami, karintegarin mo. At kaya't mong kasali, padalaga at katambali. Tukibing kotse,
Paginaing garahe, lalo pa'y uri mo. Haring naman ako, susumpa ko keka, itabang mo keng bato. Ating kumang, maligaya na ako, gustong sinabi mo, kaluhuran mo ko. Kapilang nga, bibibing gamat ko, gustong sagutan mo ko, tugiging tatang ko, mamalay kami. Kaming tengar mo. At kay bagning kasal, madalagal katang mali. Ang Mercedes magpanwa, at yun niya naman kene. Hindi ng love limon, lalo yang may sexy, lalo yang may lago, ang kopang may pretty. Kasi lang sala. Ngayon kumang maligaya na ako, Jesselton Salap, natutuwa ngayon. Mas ganda siya, at napaka-sexy. Lalaki yan. Babae yung picture eh. Mercedes. Ay, yeah. Kaya ginawa mo. Ginawa pangit yung man, pare siya sa ito. Kiwa na kang babae, pare. Ayan, kailangan may makwentuhan po kami kung kayo may problema sa puso. Okay. May problema po sa inyong pag-ibig, may problema sa inyong buhay-buhay. Pwede po tayong magbigay payo kami. No? Pwede po yan. Ang binigyan po namin ng payo ngayon, wala na po siyang problema. Kamakailan lang, nabalitaan namin tumalon sa ilog. Ganyan po kami magpayo. Talagang At ako naman po, pag ako Hindi nagbigay magkakaroon. ng payong, ay hindi kayo mauulanan dahil may payong kayo. ayan. Sabi ni Sir Arman Juanites, of course. Oo. Andyan siya, si Sir Arman Juanites. Ayan, magandang umaga sa iyo, Sir Arman. Si Senyorita. Ayan, Senyorito. Sino pa ba? Senyorita Hense. Oo. Yan ang Wow. hamba ni Sino yan? Rian Ramos. Rian Ramos. Oh, wow. Yan. Kakaiba. Balita mo si Senyorita Hense. Balita. Meron lang po tayong kapapasok na balita mga kapuso. Isa pa rin po napakagandang babae at sexy na si Senyorita Ense. Yan po. Isa po siyang napakagandang dilag. Yan po yan. Kamukha ni Barbie Fortesa. Yan, sa mga artista. Ang balita. Yan. Pasok mo, huli. Pasok mo. Hindi mo ng detalye. Yan, ito po. Senyorita Hense. Yan, Senyorita Ense. Pasok! Ayan po mga kaibigan, habang papasok po siya ng airport, galing po ng Jakarta, Indonesia, nanalo po siya ng Miss Universe. Ayan, 16 po sila naglaban-laban. Ngayon, siya po ay nangunguna ngayon, kaya sa umuwi dahil nanalo siya at gusto niyang ibahagi ang kanyang pagkapanalo sa bansang Pilipinas. Yan, Shout out Dambo. Sabi nila naman. Dambo. Yan. Balita ni Dambo. Balita! Ito na ang balita. Pagod pa ang nagbabalita, nag-iisip muna ng balita. Ibalita mo yung nangyari sa inyong mag-asawa. Paano ka napalayas? At ngayon, okay ka na. 2 linggo, nagtago. Nagtagaw ng tarlak. Nahuli si Nagdagat at puro gulay. Nahuli si Mrs. daw. Nahuli si Mrs. Napalagay ko, mauhuli na rin ang kasama ko. Hindi ako Buti na lang naka-live. Hindi ako nagpapahuli ng buwan. Jesselton Sala. Ako po may problema. Bakit po bubusok ang kaldero kapag nagsasaing? Ako nasi Ganito po. kasi yan. Ganito kasi yan. Ang gawin mo, pag bubusok ang nasi, paluin mo ng 2x2. Sigurado, magkaka-revenge. Sagutin natin yan. Importante yan kasi problema ng tao yan eh. Kailangan solusyonan natin. Dito po kasi nasusolusyonan natin ang mga bawat problema o mga inahin nyo na binibigyan namin ng solusyon. Siyempre. Yan lang po ang tanging masasabi namin. Nandiyan si Gagamboy. Mega shoutout sa iyo, Gagamboy. Gagamboy, yan po ang kalaban ni Spider-Man.
Yan, kakasangga yan. Anak ni Spider-Man. Anak na inaanak So, ito mabulong inaanak. paliwanag. Okay, ibigay mo yung kay parang Gesselton. Ayan, direct, ako po ay may problema. Bakit po bubusok ang yung kaldero kapag nagsasayang ako ng nasi? Yan, ganito kasi yan. Aring Gesselton. Mm. Kanya umuusok ang kaldero Oh. kapag nagsasayang ka. Mm. Dahil Mm. ang daon ng bayabas, pag yan pinakuluan mo, Mm. no? Makikita mo na magkukulay jobus yung damit. Paano kaya? Oh. Nalobat yung cellphone eh. Oh, na-flat yung kaldero. Paano hindi malolobat yung cellphone? Oh. Di ba? Ano pa kailangan ko sa sasakyan mo? Flat na lang pala. O flat lang. Siyempre, hindi ka naman makakapagsulat kung ang ballpen mo ay mali. Ganun yun. Di ba? Okay. Paliwanagan mo kasi ano. Ganito yan. Kung kaya umusok ang kaldero, ang kanin, kaya umusok yan, dahil malapit ka nang kumain, ang problema, wala ka lang ulam. Yun nga, ang nangyayari, katulad ng pinaliwanag ko sa kanya, kapag kapuno na yung memory ng USB, Oh. pag napuno yung memory ng USB, Mm. syempre, ano mangyayari doon? Hindi na Baka sila magkakasya sa jeep. Yan po ang payo. Huwag kang tatawa. Pag hindi sila nagkasya sa jeep, Alin mo yata. syempre, hindi lahat sila papapasukin dun sa supermarket. At sigurado, mamamagay ko kuko mo. Kasi yung mga nagmamanicure hindi marunong. Oh. Bakit? Yung iba, Oh. ang nangyari na rin sa akin yan, yung nagmamanicure. Mm. Isipin mo, nagpamanicure ako, Oh. no? Pero bumangga ako sa saresa. Ako naman, nung nag-swimming kami, nagdurot-durot ako sa palayan. Tapos nakadapurak akong, alam niyo na, Ayan, si Man of Steel of Canada, meron siyang meron. napuno ng pecha, yan. Ang mga Yan. paliwanag po. Ang balita, nag-akyatan ang mga magnanakaw. Yan, nagkakyata ng magnanakaw. Balita. Ganito yan. Meron pa rin pong magnanakaw mga kapuso ang nahuli ng mga kapulisan. Ayon sa report, wala daw pong nakuha ang mga pulis dahil kinain ng ninakaw. Hindi ko alam kung anong kinain. Pako yata at atas. Ayan, isang misis naman po ang nakapatay ng kanyang sariling asawa. Okay, anong dahilan? Ang dahilan po ay dahil minadaling araw pala sa pag-uwi si Mister, umaakyat siya sa bintana, binaril ni Mrs. Dead ball. Pagkatapos niyang binaril, dahil tumawag siya agad sa pulis, ang sabi niya mayroong akyat bahay sa kanila. Nung makita ang bangkaya yun, ang asawa niya ang kanyang nabaril. Yan. At isa pa rin po, mister, natagpuan pa tayo sa loob ng kalang kwarto. Balita daw po, pinagsisintok ni Mrs. Ang problema, hindi tinamaan. Naatake lang pala. Yan. Balitang balita. Yan, Yeah. balita. Yan, ano kaya ang ibabalita natin sa loob ng may balita? Basta po kayo ay may topic, pwede naming sagutin. Karangalan po namin dito. Kami po ay nag-aral ng Taekwondo. nag-aral po ako ng abugasya. Bakit yung bagyo nakakapasok sa Pilipinas? Yan. Ang problema dyan, kaya nakakapasok sa Pilipinas ang bagyo dahil may pinto ang bagyo. Dapat hindi pinapapasok. Ang problema po kasi, dito sa bagyong paparating ngayon, lalo pa yung bibilis. Nangangamba po ako, Oh. dapat ang Pilipinas, magtayo na sila ng speed limit. Maglagay na, bawa, katulad sa NLEX. Sa NLEX hanggang 100 kph ka lang. Oh. So dapat ang Pilipinas, maglagay sila, lahat ng papasok na bagyo rito, pag sumobra ng 100 kph, kailangan inuuli na yan. Paano yan? Dadaan daw yung bagyo sa NLEX, papuntang SLEX, lalong magbibilis yan. So pinakiusap natin, May bisita. may bisita tayo. Yan, bisita. Mami. Bisita. Pasok! Bisita! Si Mami. Mami! Yeah. May aso. Ayan po si Mami. Hello, hello. Hello po! Pagkaya mo yung sound, background. Kumusta po? Ano po? Kumusta kayo dyan sa Pilipinas? Ay, dakasan mo, hindi natin naririnig. Hindi nyo naririnig? Okay po, ma'am.
Naka-online po kayo. Live. Naka-live po tayo, madam. Oo, naka-live nga kasi kanina pa ako O, nanonood. Chris, sabihin mo, sina, yung live ko, yung... Kami dito. Sige po. Sige. Sige po, ma'am. Hindi ko marinig yung... Hindi nyo marinig? Ayan po, naririnig ko na siya. Okay. Magandang araw po dyan sa Pinas. Mas maganda pa po kayo sa araw. Yan. Napatulas Maraming yan. salamat. Thank you po, thank you. Sige po, ano po yung tanong nyo, ma'am? Ang tanong ko lang, anong oras ka pupunta doon sa rally natin sa November 7? Saan po, sa? Sa 7:24 na prayer rally natin kay FLM. Saan po gagawin, ma'am? Sa live ni Yama. Kay dun po Leo sa- Marcos. O, sige po. Ko-coordinate po natin kay Chris para magbigyan po natin ng oras yung pagpunta natin. Ano? Oo, And I assure you, para basta na kung... kumanta ka sana Opo. doon. Yes po, ma'am. Basta, Anong oras daw ba? ano pong oras kaya? Wala pa po tayong oras? Wala po, kailangan pong kontakin nyo po si Yamatan. Yes po, ma'am. Sige po. May chat na lang natin siya. O, i-chat po namin. I-call ko lang. Anyway, may number po ko kay Ma'am Yama na pwede ko siyang coordinate. Minsan sumasagot naman siya doon. Ano naman natin. Sige po, i-contact natin yan. Para lahat po ng FLM supporters and vloggers, magano tayo, magkaisa, para ipakita natin na tayo ay talagang sumusuporta sa ating idol. Bisig po tayo para kay FLM. Para marinig po ng sambayanan at ng mga kinaukulan na tayo ay nandito at mayroong taong sumusuporta sa isang tao na nagpakita ng kabutihan para sa kapwa. Okay. Tama yan, tama. Wala po kayong ibang tanong, ma'am? Yun lang po, Ma'am, tanong po na pwede natin yun tugunan. lang po, sir. Magtanong po kayo. Kumusta lang po sa inyong lahat Kailangan po, hindi kayo bababa ng walang tanong, ma'am. Opo. Hindi namin kayo pabababay. 10 tanong. Di ba nagtanong na ako? Lagi isang sagot. Nagtanong na ako. Ano pong tanong nyo? Hindi po, about yung sa buhay-buhay. Mga problema, mga kung ano, Kung mga nakakagulo, yung mga gumugulo sa isipan nyo, nabibigyan po namin ng kalinawan. Yung Pasok! lang, dapat, ang tanong ko, bakit ang mga tao nag-away-away nang dahil sa tulong ni FLM? Yun ang aking Ayan po, ganito po kasi, kaya ang tao po nag-away-away dahil sa tulong ni FLM. Magulo po kasi yung iba, kasi ang pinagmulan po ng gulo ay isang kutsaritang kalamansi. Dahil po dyan sa isang kutsaritang kalamansi, pinainom sa bata na naging dahilan upang masunog ang Helicopter. kubo. Siyempre, masusunog ang kubo. Dahil naubusan ng gas ang sasakyan. Sa pagbiyahe po niya, yun, napunta sa kinain po ng pating. Ang natira na lang, yung kaliskis. Yan po. Ito pa po yung sagot sa tanong nyo. Naku, Kaya po nagkakagulo ang tao. Sa sagot ninyo. Ano po? Nahilo ako sa sagot ninyo. Yan po ang dahilan kaya nagugulo yung iba dahil Dahil magulo din yung sagot namin. pinapaliwanag natin, hindi po nila makuha yung point. Ang point po dito ay yung gulong ng tricycle kung bakit nabutas. Bago naman yung gulong, bakit nabutas? At bumangga yung tren sa bakuran ni Aling Sean. Andiyan ang magandang si Ma'am Jenny Quinto, ang ating idol din, na matulungin din. Yan. Hello everyone, magandang buhay sa lahat. Nagbigay ng $500. Ayan, at si Mama, si Carl Tynon. Magtanong lamang po kayo, gusto ko makiat. Sasagutin namin yan punto per punto. Yan. Sige. Ano po, hindi po kami mauubusan ng sagot. Kasama ko ang partner ko na napakalawak din ng pag-iisip. Siyempre, yan siya nag-believe sa akin. Yan. Kaya naging Tanong lang po, kami. para maliwanagan kayo. Oh.
pinag-aralan po namin yan. Oh, Sa matagal. Law School of St. Andres Field. Oh, ano ibig sabihin nun? Law School of St. Andres Field. Nag-aral ako ng mga abogado ron. Andresfield. Oh. Law School, mababang paaralan ng San Andres Bukid. Yun. Law School of St. Andres Field. Tama yan. Ayan. Galing mo nga. Okay. Sige, tanong lang po. Sino gusto umakyat at gusto magtanong? Pwede nyo pong gamitin sa kinabukasan ng pamilya ninyo ang mga sagot namin. At paggawa po kayo ng magandang kinabukasan sa may sinihan. Ito po, nagpapayo kami. Ang mga payo po namin ay kuminsan nagiging inspirasyon nila, nagiging gabay ng ibang tao Tama upang yan. sila'y makapamuhay. Po, yung pinayuhan po namin, nagpapasalamat siya, sumulat siya sa akin, sabi niya, nagpadala siya ng sulat, dahil Yes, po pinayuhan ko siya. Magmanwa. Isa po ako, isa na ako, supporter ni Idol FLM. Agila ng Bayan. Salamat sa mga viewers, vlogger, defenders of the universe. Ayan. Ayan. Ito po yung mga pinapayuhan namin, nagkakaroon sila ng pag-asa sa buhay. No? Yung isang tinulungan po namin, pinayuhan ko, ngayon nagpadala ng sulat. Yung sulat niya, mayroon pang talagang letterhead. Letterhead. Nakalagay dun sa letterhead, ano ba to? National Hospital for Mental Health. Yan. Doon na po siya nabistinungon. Galing niyo po. Talaga. Sumagot. Ang Winnie de Leon. Yan. Yung isa naman pong pinayuhan ko, ayun, sumakabilang buhay na po dahil yung payo ko, dinala niya, dinamdam niya. Tumalon sa tulay. At ngayon, pagkatapos ng 3 araw, bigla siyang nabuhay. Yan. Pero mamamatay din. Sa kalaunan. Ayan, kay Ma'am Lovely Moon may tanong. Lovely Moon. Bakit po ding lalaki at inyong asawa akwada pang magbabae? Teka lang ni Galte. Ano to? Ano yan? Personalan ba yan? Personalan. Hindi po tayo personalan. Buti na lang nakalive tayo. Buti lang Kasi nakalagay. ang ibig sabihin yan, dahil makatakation, dasawa nation. Ito yung sagot ko, sir. Ayan ang sagot, no? Mas Ito magulo. lang masasabi ko sa iyo, ito yung Si sagot ko. Ma'am, ano, yun siya, si Mami. Mami, may tanong ka pa? Mami, Yun lang ang aking Mami. tanong. Yun lang ang aking tanong. Yun lang daw yung tanong. Ano po kayo, ma'am? Kontento na kayo sa sagot kong pangalawa? O satisfied na at pinasaya Yan po, mo ma'am. ako. Naintindihan niyo po. Ako ngayon. Opo. Salamat po sa Sana helicopter. po, ma'am, sana po mapisa na yung itlog ng manok, ano? Opo. May kasabihan po tayo, ang lumakad ng matulin. Yan. Ang lumakad ng matulin. Sa simbahan din ng tuloy. Hindi. Ang lumakad ng matulin ay daig pa ang malansang isda. Ang saya sa bahay mo. Terso romantic. Opo, thank you po, ma'am. Ganito po Ma'am, talaga. sige po, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Umabot po sana kayo ng 8,000 taon, ma'am. Yan, magsahin na po kayo at nang maluto na ang tornilyo. Ito yung happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday po. Ayos. Thank Ayan. you. Andyan pa ba kayo? Andyan pa si Andito ma'am. ako, nakikinig sa inyo. O, wag po kayong alis dyan hanggang matapos kami. Huwag po kayong alis, ma'am. Basta may premyo kami sa inyo. Bibigyan natin ng... 1 kilong tamtax. Anong gagawin? Andito lang ako nakikinig. Magtanong naman. kayo Ayan, sa- thank you, ma'am Jenny Quinto. Yan, salamat po. Kayong pagpapalipad. Lipad lang. Ayan. Lipad lang. Choosy ka ba? Nakakatlo ka na. Dambo. Ayan, Sino po ang gustong magtanong habang nag-enjoy po kami sa ating mga sagot, mga kaibigan, ha? hindi. Nagre-review po kami. Nag-aral itong, kasama ko po ito, nag-aral din. Nagre-review kami. Yan. Sige po, tanong lang at kami ay nandito para makatulong. Yan. Sabi ni Man of Steel,
Anong nauna, manok o itlog? Yeah. Palagay ko ang nauna ay manok dahil una mong sinabi ang manok. Yan, tama. Ayan, nakalagay dyan. Nakasulat, hindi ka makapagkaila, Man of Steel. Yan. Ano? Kalaban ni Spider-Man. Man of Steel, ayan. Alam niyo po, ito shoutout natin to. Sorry sa'yo, kaibigan. Man of Steel po. Kayo na ang magsasabi. Hindi pa po tuli yan. Sino? Man of Steel. Kasi bakal eh. Bakal, hindi siya kayang putulin ng blade. Hindi, ganito yun. Ito yung serious yung sagot. Anong nauna, manok o itlog? Actually, nauna ang bibe. Pumutut ang aso. Ay, si Superman, Man of Steel, sa chismis, walang tumuli sa kanya. Ay, matigas. Hindi siya maputal-putal ng gunting. Hindi siya natuloy. Paano daw naging tanga si Man of Steel? Paano may sindikato Nauna daw ang brief may sa panjama. May sindikato sa ano, may sindikato sa ano, sa Ano? Ayan mo yan, sir. Ito Pero may kwento po yan, Man of Steel. May kwento yan. Alam mo ba, si Invisible Man, ay si Superman talaga. Sino ba yung mabilis? Flash. Si Fast and Furious. Hindi, si Man of Steel, si The Plus, Superman. The Plus. The Plus. Si The Plus. The Plus! Si The Plus po, type na type niya, si Wonder Woman. Bakit? Nung minsan po, nasa bubong si Wonder Woman. Nakahiga siya doon. Nakahiga siyang ganun. Biglang dumating si The Plus. Mabilis yun eh. Mabilis. Dinaanan si Wonder Woman. Wonder Worm. Napakabilis. Sabi ni Invisible Man, Sinong tumusok sa puwit ko? Nandun pala siya kay Wonder Woman. Nakakatawa. Ayan, si Winnie De Leon, nandiyan po siya. Si Man of Steel. Okay. Di kaya tanong lang po na alam namin, na dito po kasi ang aking panyero ay nag-aral po kami ng Law School of St. Andres. marami po kami pinag-aralan. Nag-aral din po ako ng vocational doctor. Ako sa social media and vulcanizing. Yan. Hi po, Ma'am Winnie. Tanong nyo. Sagot ko. Ma'am Jenny Quinto. Sino kamukha ni Ma'am Jenny? Tingnan ko muna. Si... Jenny Ginto. Yan, si Ma'am Jenny Quinto. Yan si... Sino yan? Si Ma'am Jenny Quinto. Yan ang tumulong din sa ating kababayan na na-hospital yung asawa ni Paring Romel. Yun. Si Ma'am Maraming Jenny. salamat po, Madam Jenny Quinto. Yan. Napakabait nyo po. Yan, napakaano niya. Maraming tumulong, marami naman tumulong. Ganyan kami. Ganyan, ikaw, membro ko na rin ng pamilya. Ganyan ang FLM supporter at family. Yan. Tumutulong, no? Tumutulong. Pag naalam nila na dapat tulungan, sila mismo nag-o-offer. Kanya lang, minsan po na tayo, kailangan tinitingnan din na maigi yung kung talagang, yung iba po kasi, minsan ginagawa nilang yung na-trace down yung iba, minsan wala namang sariling bahay. Kailangan inaano po natin. Meron talagang personal na kilala para hindi nasasayang yung... Kasi paano pa, kung yung iba madala, kung niloloko yung mga tumutulong, wala nang tutulong. No? Saka pakiusap lang po dun sa mga natutulungan, pag po natulungan kayo, pwede kayong gumawa ng video o send nyo sa amin at isesend natin dun sa nag-send sa atin. Wow, si Super Chat! Yan, $500. Wow! Sino yan? Super Chat. Super chat. Nagpadala ng $500. wow, ang laki niyan. Thank you very much po. Yan. Kailan po namin makukuha yan? Salamat po, Super Chat. Talaga mabilis si Super Chat. Yan. Paano mo malalaman kung may tanga sa sabungan? Sabuy, tinutin mo. Ako, paano mo malalaman kung may tanga sa sabungan? May dalang itik. Yan po. Pero may tanga pa doon. Sino mas tanga doon? Yung pumusta sa itik. Meron pang mas tanga doon. Yes. Kung sinong nagtanong kung sino nanalo, itik o manok. Yan. Yun po mga Ayan, si Marites Araneta, ma'am. Paano mo malalaman kung may sindikato sa sabungan? Ano?
Pag nanalo yung YouTube. Oo nga. Ayan po. Magigisaw-saw ka pa eh. Ha? Naano kayo eh, ha? Okay, kantahan po tayo para masaya tayo. At salamat sa mga ating sponsors. Ayan. Yan. Ha, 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 ha. Anong kanta? Kanta. Sige, kanta. Pulos Sa ah. pulosa, pulosa. Aha! Oho! Ma'am Wilber na Chua, ngayon andito siya. Itong si Carl Cairon, sabi niya'y ha ha ha. Amira Rod Lopez, na ating kasangga. Paring Jesselton Salak, ya'y taga Pampanga. Madam Jenny Quinto, na napakaganda. Parang kamukha niya si Marian Rivera. Wow! Bilang kapamilya, dito'y nandito siya. Dami ng tinulungan, siya'y laging sumusuporta. Man of Steel andyan po, mula sa Canada. Ang kakambal nga po ni Mr. Bong Revilla. Mabait na tao, taga Chaong Quezon siya. Napakasimple rin po, yan ay ating kasangga. Ituloy mo lamang ang ating kantahan. Pasalamatan kay liit ng letra niyan. Hindi ko mabasa. Lakihan mo naman. Ikaw na ang kumanta nang maintindihan nila. Babasahin natin, maliit ang letra. Ngayon itutumba para lumaki na siya. Ayan dito naman, ay basahin mo na. Mayroon pang nagpalipad, Bastaki pangalan niya. Madam Bastaki po, salamat sa iyo. Masaya kami ngayon, pagkat kayo ay andito. Basahin mo na nga, mga viewers pari ko. Ituloy ang kanta, ngayon ituloy mo. Hindi na nagbasa ang aking kasama, Madam Roxy RJ. Ngayon andito siya, Madam Roxy RJ at Amira Lopez siya. Amira Ruth Lopez na ating pong kasangga. Madam Mercedes po, Mercedes Magbanwa. Basain mo doon at nang iyong makita. Itong Lucy Prater, ngayon andito siya. Lucy Prater kasama, taga Cebu pala. Itong si Carl Cairon, Kayon! ang sabi niya Yeva. Yewa! Masaya siya ngayon na ating kasama. Ma'am Winnie De Leon, pagmasdan mo sana, sinong kamukha niya? Si Carla Abellana! Ituloy mo ngayon. Mercedes Magbanwa. Nandiyan po din siyempre, Jenny Ginto ang ngalan niya. Sa lahat ng viewers, Bastaki andyan siya. Good morning daw pare. Sinasabi niya, habang sabi niya, basahin ko ngayon. Good morning sa lahat. Ituloy mo o pare. Madaling araw pa po. Namang ang lugar niyo. Shoutout po sa lahat na ngayong naririto. O Madam Bastaki,
Salamat sa iyo, Ma'am Winnie De Leon po. Sabi nito, tayo'y magkantahan, kumanta tayo't magkwento. Itong si Lovely Moon, ngayon nga'y naririto. Yan, thank you very much po sa lahat po ng Nandito na rin siya, ang ating kasangga, si Leonardo Ancheta. Nasa Hawaii nga yan, napakagwapo niya at galante pa iyan. Nagbigay tulong pa nga, tumulong din yan pare. So sa ating kumadre, nagbigay ng 5,000, binigay lang niyang libre. Parang itong ating Madam Pinto Jene, nagbigay din ng tulong doon sa ating kumadre. Ituloy mo lamang ang ating kantahan, tayo ay magsaya, tayo ay mag-awitan. ay masaya. Mga nanonood naman nasa ibang bansa, masaya ko lahat yan. Hanggang 1 p.m. po ang aming programa. Pagkat pupunta po kami San Fernando pala, dun may show po kami. Kami na imbita, mayroong isang okasyon, ang gusto nila'y masaya. Kung may okasyon daw, Kahit ano pong okasyon, pwede nyo kaming kontakin para masaya kayo. Kahit dito sa Pampanga o sa ibang sa lugar nyo, yan po ang pangalan, ang Dos Palikero. tuloy-tuloy tayo sa ating kantahan. Ang bagyong Rolly po ay aking minamasdan. Ang bagyong Rolly po ay malapit na yan, malapit nang maging super typhoon o kababayan. Mag-ingat po tayo, mag-ingat po tayo. Ma'am Wilber Nachua ngayon ay andito, itong kasama nga ngayon nandito. Madam Roxy RJ, masaya silang gusto. Itong super typhoon, pangalan niya'y Rolly, papunta ng Pinas, mag-ingat parati. Mga ito daw po, malapit na ito, baka kundi Lunes, ito ay nandito ng Linggo. Ang gagawin natin dito sa ating Rolly, kailangan malihis, hindi paningalti, nang hindi magpunta. Andyan Brian TV at kasama natin na nakapapo. Yan, Dos Palikero po. Ayan, ano? Basahin natin yung ibang komento. Ayan po, ito, seryosong balita na nakakalungkot naman po, no? Nakakatakot na nakakalungkot. And napakalakas pong bagyo nito na dapat Bagyong Rolly, mga kaibigan, malapit na ang maging super typhoon. Ayon yan sa Pag-asa. Ang Pag-asa, Ang bagyong ito ay inaasang maglalandfall sa Pilipinas, sa kalupaan, ngayong linggo. meron na po tayong kapapasok na balita mga kapuso. Meron po papasok na bagyo na pangalan Rolly ay lumis na po ng Pilipinas, papunta po ito ng Japan. Salamat sa Japan. Ang bagyo pong ito, mga kaibigan, ay depende po yan kung mauna ng Pilipinas. Kung magbabago ang isip, mauna po siya ng China. Ganun muna. Depende. Na-lockdown. Wala siyang quarantine pass. Pero, kidding aside, of course,
nakakatakot po ang bagyo. Kaninang umaga, nung nabalitaan ko po yung bagyo, tinitignan ko yung mga kapitbahay ko na yung bahay po nila ay mga barong-barong, pinagpapatong-patong na yero, ano lang po. Tinitignan ko yung mga kapitbahay ko, sabi ko, pag lumakas ang hangin, tinangay yung mga yero ng kapitbahay ko, tinitignan ko kung saan mapupunta. Yan. Baka dun sa akin, baka may yero ako. Sa akin na lang yung mga kahoy. Hindi po. Inaano ko kasi, yung mga may kamag-anak din po tayo dyan, tinitignan natin kung paano yung pag-evacuate. Yung mga puno, yung kung ano. Imagine, super typhoon, signal number 4. Kung tatamayan talaga sa Pilipinas, sa kalupaan, baka ultimo yung baboy o yung kalabaw na nakatali doon sa likod bahay, mabalatan. Ganun po kalakas ang bagyong ito. Parang ito yung Yolanda. Para may pagkakano po kay Yolanda. So, magdasal po tayo. At alam nating lahat na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Na mas malakas ang prayer. Ang gumawa po sa mundo ay ang Panginoon. Alam natin lahat yan. Ito ay sangkap lamang ng ating kalikasan. So, walang imposible na ito'y sa lakas ng dasal ng bawat isa. Ito po, I assure you na liliis siya ng landas. At sana, sa kanyang paglihis ng landas, sa kanyang paglayo sa Pilipinas, isama na yung mga masasamang loob. Yan. Na nagsisimula sa letter B. Anong B? Yan. Kaya, para wala na tayong sakit ng ulo. Yan. Magdasal lang po. Malapit na po ang bagyong Siroli. Malapit na po sa Pilipinas, pero ang Pilipinas lumalayo. Direk, bakit po kaya sabi ng DOTS binabantayan nila ang bagyo? Pero DOTS. bakit po nakapasok sila? Gandang tanong yan, ha? Yan, sabihin mo. Sagutin mo. Ito, binabantayan ng bagyo pero nakapasok ng Pilipinas. Nakakapasok sila, no? Ganito yung sagot niyan. Ang sagot niyan, yung mekaniko ng tricycle, na-flat yung gulong ng tren. Kaya lumabas ang tamtax. At nakahuli sila ng isang dalag. Kaya, yun. Yun po, yun ang naging dahilan, Jesselton Salak. Kaya nakakapasok yung bagyo dahil sa presyo ng palay na masyadong mababa. Yan ang isang nakikita kong dahilan. Ang point kasi, yung pagdadala ng mga papel-papel, pag bumibili ka ng mga grocery, dapat, pag talaga yan nabasa, malalaglag yung dala ng grocery. Paano hindi malalaglag? Hindi kasi talaga, pagka hindi siya tama yung hindi talaga kumulo, sasakit yung tiyan mo. Ayan. Ayan, sabi naman Mercedes Magdalena. Ayan ang Ngayon, hindi dahilan. na makakapasok yan dahil maraming checkpoint. Ayan po, ito dapat binabantayan ng mga nag-checkpoint natin. Ang dami pong checkpoint, huwag kayong mag-alala. Dito lang sa Mga mga... idol, pigilan mo ang bagyo para di magpunta dyan gamit ng super stop para bumalik. Ayan. Ano masasabi mo, paano mapipigilan ng bagyo? Ganito yan, para mapigilan ng bagyo, gumamit ka ng face mask na may wiper. Ayan. Pigilan ng bagyo. Yan. Ayan po. Wag na lalabas ng bahay dahil masaya ngayon COVID. Yan. Actually, ang target ng bagyo ay wala po dito sa Pilipinas. Yan, nasa Canada po siya. Nakipamesta. Yun ang talagang target ng bagyo. No? Si Amira Ruth Lopez, may quarantine pass ba si Rolly? Yan ang iniisip ko. Pag yan po nakapasok sa Pilipinas, si Rolly, na napakalakas na bagyo, kung wala siyang quarantine pass, hindi siya dapat makapasok. No? Ang hirap. Alakasan na yun. Palakasan na yan.
Kaya, Saka ganito yun, baka kumpara niya yung nag-checkpoint. wala, nakaano siya. Alam mo si paring Rolly kasi, maraming kaibigan yan. Paring Dindo, Rolly. o paring Roger. Mga kumpare ni ano yan. Kaya yung, Akala ko pala yung siya sabi mo lahat ng mayaman. Yung pa Pinas. Lahat ng mayaman Pinas. Alam mo, di ba? Manny Pacquiao. Ano pa? Manny Villar. Manny Villar. Oo. Puro mga Manny yan eh. Manny Serrano. Yan, Manny Serrano. Kaya yaman yan. Ayan. So, ang dami. No? At ang dami nating mga kababayan. Nakikita natin ngayon. Basta po ito, nag-uusap tayo dito. Sana tuloy-tuloy po yung ating na hindi tayo maapektuhan ng bagyo. Ang problema po kasi sa amin ngayon, may tubig po, mataas yung tubig ng ilog. Ang taas po ng tubig ng ilog. Gayon din sa bukid. So, ang pagitan ng ilog at ng tubig, yun ang pong barangay namin. Ang pinag-aalala ko, pag yan lumakas, baka, alam mo na, Kaya huwag mo iuwi. matanga yung tsinelas ko. Bago pa lang yun. Visual. Yan. Mabagal lang maglakad. Ayan, si Ma'am, si Ma'am, Yung baboy, mababalatan. Ano po yun? Lechon? yan Ma'am Amira Ruth. Ano yun? Yung baboy po, sa lakas, yung baboy na nakatali dun sa gilid ng bahay, ang hangin ng bagyong si Rolly, pinapayuan ko na yung mga baboy niya, babalatan ng buhay sa lakas ng hangin. Yan. Kaya nahalo nila. Tsaka baka mabalatan po ng baboy na tinatawag yung lechon. Kawawa naman yung lamok. Ayan, sabi ni Jesselton Sala, klarong-klaro. Ang dami mong matututunan dito rin, Jesselton. Marami kang matututunan. Marami kang matututunan. Kasi po kami, hindi kami basta-basta. Yung mga sinasagot namin dito. Pumipili lang kami. Kami yung nakikita nyo, ano? Sabi ni Ma'am Jenny Quinto, Yan. sa malakas, sa NBI si Bagyong Rolly. Kaya malamang, no? Sana bugbugin siya sa NBI. At buhusan ng kumukulong mantika. Yan. Para Yan. lumabas ang kilikili may Pag pizza. pumasok dito. Yan. Yan. Sabi ni Ma'am Mercedes Magbanwa, Bagyo malakas sa NBI, si Bagyong Rolly. Ayan po. Yan na, sabi ni Bastaki, akala ko ang problema ng ilog may tubig. Yan po, ang isa. Yan, natutuson na rin si Ma'am Bastaki. Yan po, matagal na namin nirereklamo. Na po, yung ilog namin may tubig. Yun ang maano namin, lumalaki pa yung tubig. Dapat po sir, sa 14 days quarantine din yan eh. Yan. Oo. Dapat bago siya pumasok ng Pilipinas, i-quarantine muna. Saka swab test. Swab test, no? Si Rolly. Pag pumasok ito, may dalang virus. Sana naging ayuda na lang si Rolly. No? Para lahat. Para lahat mabigyan. No? Okay. Siguro, dahil may pupunta pa tayo, Oo. malayo-layo pa yun. Bandang So, Telabas. magpaalam tayo sa isang awitin. Okay. Ito ang awit. Salamat. Sige. Nice ko. Nice ko, malaman mo. Naging bahagi ka ng buhay ko. Tambo. Ikaw wala. Sige, sige. Kanta. Labanan. Wala lagi na ilika. Wala yan, wala. Hindi pwede yan. Ano na lang? Pulosa. Yan, tira. Salamat tayo. Bryza TV pala, Bryza TV. Maraming salamat sa inyo pong lahat. Lalo na ang viewers. Nandito na lahat. Lalong
lalo na po ang nagbigay ng tulong. Sana all sabi niya, ang aking kaibigan. Salamat sa inyo, o mga kaibigan. Ang aming programa'y di sana pagsawaan. Ang nais lang namin, mapasayang buong bayan. Kahit na may problema, kalamidad o kaibigan, dito sa problema natin ngayon dyan na. Ang pangalay Rolly, bagyo ang tawagan nila. Dalangin ko lamang sa may kapal sana, maalis itong Rolly at ang ito'y umalis na. O aking Panginoon, ang dasal lang namin, sana iligtas mo itong bayan namin at maligtas lahat naking kababayan at ng lahat ng tao. Sana'y ay pakinggan itong si Super Chat, nagbigay na naman. Wow! Sa atin kaibigan, napakagalante ay iyong pagmasdan. Kanina ay $500, bigyan siya ng palakpakan. O Ma'am Jenny Quinto, ngayon andito siya, tayo ay magsaya, tayo'y maligaya. Itong si Ma'am Mylene Tumeldo Oro pangalan, ay salamat sa iyo, o mahal na kaibigan. Yan, thank you very much po. Ganito ang Ghost Paligaras. Tagilihin niyo po ang ng channel Ghost Paligaras po. Maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong. Yan, Tirso Romantiko. from this bayan ng Dos Paliseros. Ayan, at pwede po kaming kumbidahin. Yan, Lovely Moon, wasan. Ang sabi niya, saan ko yan, wasan. Salamat din po sa kasiyahan, bigay ninyo nakakatuwa. Lovely. Salamat po. Sebastian Paul Soriano. Shoutout po from Anunas, Certito. Yan, salamat ako. Yan, saan yan? Sa Anunas. Barangay Anunas. Yan, sa Angeles City. Okay, salamat po.